Arestado ang sarong tricycle driver makalihis na makuha ng 11,000 pisong kantidad din shabu sa pigkasar na operasyon kan otoridad sa Purok 7 Barangay Ibingay, Masbate City, alas 2:05 nin hapon kasuod Agosto 8. Binisto ang sospek na si alias Bay, 28 anyos na residente ka nasambit na lugar. Nakuha sa posisyon kaini ang 15 hitsel plastic sachet nin shabu na may gabat na poko mas o menos 53 gramo as in estimated value na 171,000 pesos as in iba pang drug paraphernalia. Nagbo-boarding po siya dati sa Masbate. Pinaalis po ng pinagbo-boarder niya kasi ginagawa niya pong pagpapatsesyonan ng mga kasamahan niya and pinagbebentahan niya po. So, nahirapan kami nung lumipat siya. Lumipat pala siya doon sa kanyang biyanan, sa bahay ng kanyang biyanan. So, doon namin nasundan uli siya na nagbibigay. Naaresto ang sospek sa kusog kan mandamiento direkisa ni pigpaluwas ni Honorable Mary Flor Tabique Lugarta, ang Executive Judge kan RTC Branch 44 Masbate City, kan pinagsararong puwersa kan PDEA Masbate, Masbate Police Station, Masbate Provincial Intelligence Unit, asing kan Police Provincial Drugs Enforcement Unit. Tayo ng test buy. Actually, ang agency nagkaroon siya ng test buy ng April. Tapos ang PNP naman, 2 beses rin naman silang nag-test buy. Po ang ating pag-locate naman doon sa kanyang supplier and sana makuha rin namin para ma-lessen ang ating problema sa droga rito po sa Masbate Provincial Office. Sa presente, nasa kustudiya pa kan Masbate Police Provincial Office ang suspect as inahampang sa kasong pagbalgar sa Section 11 as ang Section 12 kan Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.